mas handa, mas matatag at mas matibay na Pangasinan. Dito sumentro ang ikaapat na State of the Provincial Address ni Pangasinan Governor Ramon B. Gico III ngayong araw. Sa gitna ng banta ng krisis sa langis, inilatag ng gobernador ang mga modernong solusyon para maibsan ang pasanin ng mga kababayan. Kabilang na ang paglulunsad ng Electronic Vehicle Bus Rapid Transit o EV BRT. 5 ruta mula Lingayen ang iikutin ng mga dikuryenteng bus na ito na may kapasidad na hanggang 80 pasahero bawat unit. We have to have the foresight and we have to be proactive at this. Dikuryenteng sasakyan. So, upang sa ganon, ay hindi na tayo gagamit ng diesel o gasolina. Pero saan ba ang charging nito? Sa kuryente pa rin? Hindi po. Maglalatag po tayo ng mga solar panels so that kahit hybrid or grid-tied, kahit papano ay nakaka-extract pa rin tayo ng mga kuryente mula sa init ng araw. Bukod dito, pasisimula na rin ang Transportation Network Vehicle Service o TNVS sa probinsya sa pamamagitan ng isang mobile app. Ibig sabihin, kung kayo po ay nandito, gagamitin nyo lang po ang app at susunduin kayo, ihahatid kayo kung saan kayo pupunta. So, itinatayo. Meron po tayong 60 to 100 slots according to LTFRB. So, we will maximize that. Ipinapakita natin ang ating malasakit sa kinabukasan sa pamamagitan ng energy efficiency. Ipapatupad natin ang mga energy saving measures at simulan ang mga hamon ng kakulangan sa enerhiya sa hinaharap. Pagdating naman sa kalusugan, tinitiyak ng gobernador ang free hospitalization sa 14 na pampublikong ospital sa probinsya na madaragdagan pa ng 10 bagong pasilidad. May nakalanding 1.6 billion pesos na pondo mula sa probinsya at 1.5 billion pesos mula sa PhilHealth para sa dekalidad na serbisyong medikal. Lahat ng mga Pangasinense may pupuntahan kayong ospital ng probinsya. Kung may sakit kayo, wala kayong babayaran. It's a very ambitious promise. I have never promised anything as a politician that I cannot deliver. Nahihiya po ako. But this is a promise that I have gambled as well. All in na. Dahil buhay na ng tao ang nakasalalay dito. Hindi rin nagpahuli ang sektor ng edukasyon. Ngayong taon, 174.6 million pesos na pondo ang inilaan para sa Pangasinan Polytechnic College, kung saan pakikinabangan ito ng 1,200 scholar. Pero mas tataas pa raw ito sa pagpasok ng 700 panibagong scholar pagdating ng Agosto. Bukod sa baccalaureate degree, tinututukan din ng administrasyon ang Center for Lifelong Learning. Sa ilalim nito, 311 na ang nakapagtapos sa ilalim ng Electrical Installation Management at 80% sa mga ito ang mayroon ng trabaho. Ang PPC ay hindi lamang isang pangarap. Ito ang katuparan ng napakaraming pangarap, lalong-lalo na sa ating mga kabataan at lalong-lalo na sa mga gulang na katulad nyo at katulad ko po. Sa ekonomiya naman, ipinagmalaki ni Governor Gico ang record-breaking na 8.3 billion pesos na budget para sa 2026. Bunga ito ng mas pinalakas na koleksyon sa quarry operations na pumalo na sa 232 million pesos mula sa kakarampot na 18 million pesos noong nakaraang administrasyon. Saan napupunta ang pondo noong time ng previous administration? Ibato nyo man sa akin na naging istrikto ako, ibato nyo man sa akin na may mga taong nanamantala
Hindi po si Monmon Gico yan. At lahat po ng nanamantala dyan ay tinanggal ko na po. Sa gitna ng mga batikos sa Capitol Redevelopment, nanindigan si Gico na ang pagtatayo ng 11-story building at reflecting pool ay simbolo ng pag-unlad na may paggalang sa kultura at kasaysayan ng probinsya. Ang reflecting pool, simbolo ng malinaw na direksyong tinatahak ng probinsya. We ensure that matibay yung pundasyon, na yung 11-story will hold up even all of us if we're not here in this world anymore. That building, that symbol, or that symbolizes the greatness of our province. Kasabay nito, nagbabala ang gobernador laban sa mga sumisira sa kalikasan habang target ang pagtatanim ng 1 milyong puno sa ilalim ng Green Canopy Program. Yung mga nagsusunog dyan sa mga kabundukan, uy, pakisama naman kayo. No? It's not the fault of the solar farms dahil to begin with, sinunog nyo na yung at pinutol nyo na yung mga puno. No, I'm calling the DNR. Let's do a joint task force to ensure that the Green Canopy Program will be implemented and it will be sustainable. And we take care of the trees that we have planted. Please take care of these trees. Huwag naman po nating sayangin, putulin, sunugin. No? It's all a collective participation. Higit pa sa mga gusali at kalsada, ang pamanang iiwan ng Administrasyong Gico ay ang serbisyong pangmatagalan na mapapakinabangan ng susunod na henerasyon dahil ang galing ng Pangasinan ay nagmumula sa kanyang mga mamamayan. Handa, matibay, at matatag. Pangasinan, ang galing! Mula rito sa Pangasinan, Jose Robert Inventor, RNG News.